mga palangga, welcome back to Prince J Vlogs. Alam naman natin na sikat ngayon ang music video na Rain on Me ni Lady Gaga at Ariana Grande. Kaya sa video na to ay magkakaroon tayo ng inspired makeup look ni Ariana Grande sa music video na yon. Kaya try natin kung kakayanin ba. At kung bago ka pa lang sa video na to, ay huwag kalimutang mag-share, like, subscribe, and hit the notification bell para mas updated ka sa mga bagong video uploads ko. At kung gusto nyong malaman ang magiging kalabasan ng makeup video na to, ay just keep on watching